kinakawatan ng sarili niyang image. Ikakawatan niya bibili yun. Ang guto niya. Ang guto, no? May mga arawan, may mga luma na niya. Pero mahal yan kung babaka nung Yan, hindi ka nagkaaral yan, hindi ka na yan ini. Nakalusot ba yung ulit yan oh? Hindi ako ano ang sulo na yan o siguro yan. Ano apod kaya na? Bushfire. Nakula na. Dati puti lang yan. Ngunyan brown na. Over lunch break. New Italy coffee shop. Ang pugo na kapit ko na dahil nga nisa. Yung makamigo. Talagang lumang luma. Dyan ang coffee shop. Italian pavilion. Ay, dito ba naman dito?